Ayan mga tol, grinainan na natin. Wala naman siyang coil sa loob. Bali itong buong coil talaga tol, special na bakal to, or Nicron, parang Nicron wire siya mga tol, pang heater talaga. So buo to talaga siya mga tol. Kailangan idikit natin yan dyan mga tol. Pahinang natin sa specialista na welder pala. Napaklasin muna natin ito mga tol bago natin ikabit pa. Let's go!